Hello mga momshies! I'm back! Yes! You're welcome! I'm back! Kasama ko pa rin si Momshi Sita dito sa kanilang bonggang mansyon. Sobra, ang dami pa dapat ikutin. Maliban sa bonggang kilay mo, bagong bonggang pilik mata mo. Hindi mo ba nakaikot? Hindi pa lahat. Hindi pa lahat. Pero, first of all, congratulations. Thank you. You deserve it. Kasi siyam na buwan You're mo. welcome. Siyam na buwan mo talagang tiniis si Brian Roy. Oo. And of course, syempre, kung wala naman si Brian Roy, alam ko na, syempre, ibang anak mo maaaring magtupad dito. And because, andyan naman si Brenda, nakatadhana na siya magbigay sa inyo ganitong bahay. Ang bongga ng bahay mo. Parang ikaw na kung may big brother, merong big sister. Hindi na ito para sa akin, para sa kanila. Actually, sa lahat ng Matanda nandito. naman. Hindi meron ka pa nga eh. Ilang buwan, ilang araw, ilang years na lang para sa akin. Hindi Ay, si Chuchay. marami pa yan. Ay, hi Chuchay! Congratulations din! Congratulations din. May anak ka na din, ang bongga ng mga anak mo. Eto na, actually, itong dala ko mga regalo ay para kay Brenda. Pero since ikaw kasi ang mamsi, ikaw rin naman talaga mag-aalaga dito. Kaya talagang para sa'yo to. Ang rami naman dito. Oo. Eto na, nako, magagamit mo to. Wow! Ang sobrang ganda naman. Unahin na natin. Oo. Kasi alam ko favorite kasi ni Mama Sita yung red. Wala sa akin ba to? Red na core. Yeah, sa kwarto mo pwede ito sa bago ka umapak ng ano mo ba, ng kama. So at least meron kang ganito. So sa pit lang siya, kahit hindi siya buong kwarto mo Oo. malagyan. Parang ano lang siya. Parang hindi siya madulas. So meron ka din para sa pamalitan. Ayan. Kaya Papalit-palit. oo, pamalit-malit yan. Actually, itong mga to ay galing kay Ate Waxy. Waxy. Oo, si Ate Waxy. Thank you, Ate Waxy. Oo, kasi nasa ano siya nun, nasa ano si Brenda nun, nasa loob ng PBB nung binigay niya to. So sabi ko, sige, i-order ko na. Tapos para pagpunta ko, ayan, ito yung mga doormat. Siyempre kailangan mga social. So, Chanel, Louis Vuitton, Ang ganda naman ito. may Gucci, may Hermes, o diba, para Malayo pang pinanggalingan mo dito. Christian Dior. Tapos may terno yan. Wow. Yung doormat, meron ka din yung mga mahahaba, syempre. Yan. Oo. Para sa ano to, lababo. Oo, terno-terno yan. Yes. Actually, pwede rin to sa ano, sa room mo. Bago pumasok ng room mo, okay din siya. Alam mo, te, meron din isang katerno niyan. Yung pinto, tignan mo ano. Oo. Chanel din. Chanel. Oo. Chanel din yung ating door. Parang alam mo na. Oh, hindi ko pa siya Ayaw nalapit. ko siya. Pero nakita ko na siya sa mga live. So, isang set yan. Then, Ang dami naman nito. yes, of course. Eto kasi pinili ko rin Sobrang to. bigat to ba? Oo nga eh. Ito ang gusto ko. Ito yung mga ganito. Oo, ito. Ano lang to ma, pag inano mo siya, huwag mo siyang ibabrush. Oo nga. Ito Ano lang to, dapat pag nilabahan siya, sabunin, tapos yung tong spray na para hindi siya matanggal yung ano, or maghimol-mol ng sobra. Yes. Siyempre, iwasan na maanuhan ng bubble gum, o na ano mo pandikit. Yeah. Meron pa tayo dito. Siyempre, nalalapit na ang ano. Ayan, kaya isa pa na ano, set ni kay Brendan. Siyempre, pag nalalapit na ang Pasko. Ang Pasko. Oh. May Pasko na tayo. Merry Christmas. Meron din pang Christmas. May pamalitan Oo, yan, ganda. syempre. Oo. Kasi alam ko, sabi hilig talaga kasi ni Mama sa red. Sorry, no. Pansin naman natin. Maliban dyan, yung Ano ba yan? yung nirequest mo. Pamayla. Yung nirequest Pamain mo. mo. Una muna. Yung minamahin ko sa kanya. Para sa nalalapit na New Year. May pa-duster ka na. Pamain! O, diba? At saka itong, para to sa upuan. Sa upuan mo ba? I don't know kung babagay to dyan or kay ate. Tingnan natin. Parang gaano siya eh. Oo. Meron ako dito, right? Ganito. Ayaw ni Brenda yung lagay. Ay. Oo, galit na galit. Huwag yan! Huwag mong lagyan yan! Hindi, pwede, kasi sayang yung Kasi kahoy. hindi makita yung kahoy. Pwede mo din ilagay, it's either dun sa taas or dun sa kabilang ano mo, kabilang diamond. Bili tayo ng ano, bangko ng kasya dito. So ito yan, isang Saan kusina ba ito? Anim lang. anim. Three, one, two. Ayan,
Anim nga. Eh, nakita ko yung upuan mo, 10 pala. So, after this, ayan, testing natin. Ay, tignan natin muna pala. I-testing natin yung ano mo. Ito. Itong mga ano. Anong gusto mo agad gamitin? Si Hermes, si Christian Dior. Ito na sa akin. Ay, kasi black yung gusto ni Brenda eh. So, ito ang terno. Halika, i-testing natin sa iyo. Saan mo ito gusto ilagay? Ay, dito sa room mo? Oo. Si Christian Dior. Ito sa akin. Welcome! Ayan. Diyan ba siya ilagay? Dito. Ayan. Magagamit mo rin yung iba. At maliban dyan, nasunog na. Nasunog yung sinain niya, kakamaritesan niya. So, ayan. Sa dami nitong ating mga pamalitan niya ng sapin. Eh, gusto ko yung Gucci. Oh. Maganda yung mga design din, no? Di ba? Pinapili ko Napaka-social. Lakas mo ka-social. Yes. Social! Maraming salamat, Ma'am CJ! Wow, ang ganda ko naman ito. Happy New Year agad. Okay, so maliban dyan, meron din tayong mga dried flowers. Actually, Pero, i-design pa natin to tayo na mag-aayos kung paano gusto mong itsura ng yung mga flowers. mga dried, te. Oo. So meron tayo iba-ibang color niyan. Ay, yan. So marami yan. Ano ba ito? Dry. Ano yan? Hindi. Ano yan? Flower pero dried yung style. Hindi ba yun? Pero totoong bulaklak yan, te. Lanay, hinay na. Kay, Hinay na! Naamoy yung kanin hanggang sa itaas. Ayan. So pwede natin ilalagay yan sa mga base. Ganun i-design natin. Siyempre maliban dyan, kumuha rin ako ng mga red flowers. Kasi napakilid mo nga sa pula. Kaya soon. Wapa kay sita sa kuan kam. Papa, mag-ito Murag kuan 12 years old. lipstick galing ko. So meron tayong mga iba't ibang color ng flowers. Yan. So pwede na, ayos na lang natin siya mamaya. So ito, maglalast to ng at least mga taon. Depende syempre sa pag-aalaga. At saka hindi na to kailangan diligan ha. At least yung ano alam ba ng mga ali-alikabok. Yan. So meron din tayong mga ganitong klase ng Pangit lang. So, magka... So, ng flowers. ang sigo. Tuloy sa na ano. Kung mag-rin siya dancing? Ay, bukay ba yan? Bukay ba to? Tingnan natin maganda, o, diba? O, parang bukay yan. Sinita ka malo. Agad ko na yung jolly. Marami naman. Hania! Abo? Mia, wow. Saan ka punta, Mia? Ano? Malalaki na lang. Kitchenary. Oh, diba? Malalaki sila, buti sila ng mga boys. So ito, ayan, syempre pa, mamaya i-arrange natin yan. Kung paano yung mga, sino yung mga magkakapares, magkakapartner. Sana nga, may ano? Lagayan dito. Lagayan? Oo. Eto na nga. Ah, may lagayan ka dala? Yes! Oh my Oo God, naman. kompleto. Naghanap siya ng flower Diyan ako base. believe sa'yo, Ma'am Suji. Kailangan kompleto. palaging Syempre. handa, palaging handa. Oo. So dito, gusto mo tayo na mamaya mag-ayos. Tapos mag-set up kung paano gusto mong... Sure, ito pwede ito sa center table mo. Halimbawa, yung pagpasok ng mga bisita mo, may mga flower na sila agad makikita. Wala, motor dyan eh. Kapalit ang bugas. Para... Ayan, o. Halam, lapak. Uwi na lang. Oh, di ba yung mga flower base? So iba-iba siyang style. Eh, ang ganda niyan, te. Yan, oh. So pwede ka rin maglagay ng ganyan sa altar. Gagawa tayo ng mga design. Ayan. So ito yung mga flower base na gagamitin natin para sa mga flowers niya. Diba? And again, thank you so much, Ate Waxy. Maraming salamat for this. So ito na, nabili ko namin siya na-accomplish. Matagal na bago na i-deliver kasi ngayon ulit ako nakapunta. Ayan. At sana nagustuhan mo, mamasita yung mga gift na yan. At wow, may napili na siya.
Hindi para sa'yo. Luma man, ang luma. Yung wala lang sa'yo. Yung may sa'yo to, parang may sa'yo to. Hindi, yan kasi bago, yung luma lang. Walang luma eh. Ay, maraming salamat po sa lahat ng mga momshies out there na nakasuporta. So, mag-ayos na kami nitong ating mga flowers para may display na natin. Yan. Bye! Thank you so much! Bye. It's DJ.